ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi mo madaling mahihilom ang sugat ng iba lalo na kung hindi naman ikaw ang may pakana. Marahil ay may pagkakataon na ikaw ang sinisisi pero hindi ibig sabihin ay ikaw na ang mali. Ikaw kabarangay, paano mo nga matutulungan ang isang taong malalim ang bubog sa kanyang nakaraan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si April, 30 years old. Hindi lumaki sa mayamang pamilya pero napuno ako sa pagmamahal at kabutihang asal. Pasalamat na lang talaga sa mga magulang kong nagpalaki sa akin. Hindi man nila ako nabigyan ng iba't ibang luho o napag-aral sa mamahaling eskwelahan ay siniguro naman nilang mabubusog ako sa tamang asal at pagmamahal. Masasabi pa rin napakaswerte ko dahil sa ganong klaseng pamilya ko hinatid ng Diyos. Si nanay na lang ang kasama ko ngayon sa buhay. May 5 taon na halos mula noong namatay si tatay. Pero hindi ko naramdaman ang kakulangan sa bahay namin dahil siniguro ni nanay na may tatawid niya ako sa pang-araw-araw. Kaya malaki ang naging pangako ko sa kanya na kahit anong mangyari ay hindi ko siya pababayaan. Ganon ko kamahal ang nanay ko at alam kong mas kaya pa niyang tumbasan ang pagmamahal ko para sa kanya. Mabait at walang tinatapakang tao si nanay. Sa edad niyang 60 ay halos gawin na siyang idolo ng mga kakilala namin. Wala siyang nakasamaan ng loob ni minsan, kaya lagi akong pinupuri ng mga tao at sinasabihan na maswerte ng araw ako na ganong klaseng tao si nanay. Kahit nga sabihin hindi pinagpala si nanay sa pera pero mayaman siyang tunay sa mga kaibigan at kakilala. Sila ang tumutulong sa amin ni nanay sa tuwing nagkakaroon kami ng problema sa pera. At bilang ganti ay si nanay din naman ang gumagawa ng kabutihan sa mga taong yon. Hindi man nila mapantayan yon ng pera pero buong puso pa rin ang pasasalamat ng mga natulungan niya dahil sa sakripisyo niya para sa kanila. Kaya hanggat maaari ayokong mas may masamang tao ang aaligid kay nanay para abusuhin siya. Kaya lang isang araw ay may dumating at alam kong kailangan ko yung paghandaan. Papa Dudut. Mabuti at naabutan kita rito sa bahay, April. Saang basketball court na naman ba kayo tumakbo, Nay? Maupo nga muna kayo. Grabe ang hingal nyo, ha? Ay, nako. Galing nga ako sa basketball court. Paano mo nalaman? Biro lang sana yan pero totoo pala. Anong ginawa nyo sa basketball court? Tumulong ako kina Pastor Ray para mag-abot ng bigas sa mga nasasakupan ng church. Birthday kasi niya ngayon eh. Pa-blessing niya yung bigas na pinamigay. O asan ang bigas natin? Parang tayo lang ang walang natanggap na blessing, ha? Ay nako, hindi na ako kumuha. Mas kailangan nyo ng iba kaysa sa atin. Kaya pa naman natin bumili. Biro lang ulit yun, Nay. Pero bakit nga ba kayo hinihingal na umuwi? Tumakbo ba talaga kayo sa basketball court? Tumakbo ako kagad pa uwi rito mula sa basketball court. May babalita kasi ako sa iyo eh. Mag-aasawa kayo ulit? Maid of honor ako, ha? Ay, alam ko nagbibiro ka lang pero kilabutan ka naman. Nakapalibot pa sa bahay natin ang picture ng tatay mo. Pag ikaw nadinig niyan, sige ka, hindi ka makakapasok ng langit para makasama siya. Naku, hindi naman natin sure kung nasa langit si tatay ngayon. Huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi pwede sa impyerno ang tatay mo. Alam mong high blood yon.
Hindi kakayanin ng batok niya ang init. Pero mas madali siya makakapagprito ng paborito niyang liempo kung nasa impyerno siya ngayon. Huwag mo nang ang biruin ng ganyan ng tatay mo. Ibahin na natin ang usapan. Ay, may uuwi. May uuwi? Si tatay ba yan? Uuwi na ba siya rito sa mundo? Ilang maleta ang dala niya? May pasalubong ba tayo? Ay naku, talagang bata ka, oh. Ayaw mo pa talaga magpaawat sa mga biro mo, ha? Last na yon. Sino nga ba kasi yung uuwi? Yung bunsong kapatid ko, ang tiya Dina mo. Ah, ganun po ba? Oo! Tumawag nga kanina sa cellphone ko habang nag-aabot ako ng bigas eh. Binalita sa akin na uuwi siya next week para sa birthday niya. Nagalit pa nga sa akin kanina eh. Minsan na nga lang siya magpaparamdam sa inyo, nagawa niya pang magalit. Eh hindi naman niya sadya. Nainis lang siya dahil hindi kami magkarinigan ng maayos. May ingay kasi sa basketball court kanina. Hindi niya naman kontrolado yung ingay sa basketball court. Makaunawa naman sana siya. Ay hayaan mo na. Pagod yun gawa ng tambak na trabaho ron sa Australia. Alam mo naman na 4 ang pinasok niyang trabaho doon. Oo nga eh. Lagi niyang pinagyayabang yun sa atin. Eh dapat lang naman ipagyabang niya yun. Pinaghirapan niya yun eh. Hindi porket pinaghirapan, dapat nang ipagyabang. Bakit kayo? Ang dami niyong magagandang ginawa hindi lang para sa akin kundi pati sa mga kakilala natin. Pero hindi niyo naman pinagyabang. Magkaiba kasi ang mga tao, anak. Para talagang hindi kayo magkapatid ni Tia Dina. Ang layo ng ugali mo sa kanya. Mapagpakumbaba ka, mayabang siya. Mahirap ako, mayaman siya. Naku, ginawa pang birong estado natin sa buhay. Aba, hindi naman biro yon. Totoo namang mahirap tayo at hindi ko yun kinakahiya. Pero laging pinapamukha sa inyo ni Tia Dina na dapat ikahiya ang estado natin sa buhay. Hindi naman. Baka naman ikaw lang ang nag-iisip nun. Hindi ka lang sanay na nakakasama ang tiya Dina mo. Pero ako, bilang kapatid niya, alam kong hindi naman siya masama. Sige na nga. Alam kong hindi ako mananalo sa ganitong usapan. Kapatid niyo siya eh. Ano bang laban ko ron eh, anak niyo lang ako. Makipagkumpetensya ba sa kapatid ko? Ay nako, hindi sa kinakalabang kita pagdating kay Dina. Gusto ko lang makita mo na may kabutihan ding tinatago ang tiyahin mo. Ang galing nga niyang magtago eh. Hanggang ngayon hindi ko mahanap ang kabutihan niya na sinasabi niyo. Ay, parang nasira ko pa bigla ang mood mo. Pag-usapan na nga lang natin ulit kung sa langit ba o sa impyerno nagpiprito ng liempo ang tatay mo. Hindi ko naman nakasama ng matagal si Tia Dina para sagarin ang panguhusga ko sa ugali niya. Bihira rin siya kung umuwi ng Pilipinas pero madalas kapag umuwi siya ay para laitin at pahirapan si nanay. Ewan ko ba kung bakit hindi man lang makahalata si nanay. Ewan ko kung bakit hindi pa rin magawang magpakita ng sama ng loob si nanay kay Tia Dina. Lalo na kapag harap-harapan na siyang pinapahiya sa mga kakilala namin. Laging pinamumukha ni Tia Dina kay nanay na wala siyang narating at wala ng tsansang may marating pa. Ako po ang nasasaktan noon para kay nanay at gusto ko siyang ipagtanggol pero hindi ko magawa. Lagi kasing sinasabi ni nanay na hayaan ko na. Laging nirarason ni nanay na baka nahawa lang sa ugali ng ibang nakakasalamuhan niya sa ibang bansa, Papa Dudut. Nakapangasawa ng Australiano si Tia Dina at aminado kung maganda siya at ang kutis morena niya ang advantage niya. Yun ang naging dahilan para makabingwit siya ng ibang lahi. Malaki ang naitulong ng kanyang napangasawa para umasenso rin siya sa buhay. Wala silang naging anak by choice, hindi kasi nahilig si Tia Dina sa mga bata. Kaya nga noong bata pa lamang ako sa tuwing umuwi siya ng Pinas noon ay hindi niya ako pinapansin. Sinabi niya na hindi raw siya marunong makisama sa mga bata at inintindi ko na lamang yon dahil may mga ganong tao naman talaga. Pero habang tumatagal, na-realize ko, hindi lang talaga siya marunong makisama sa kahit na sino lalo na yung mga taong hindi niya gusto. Kahit nga mismong si nanay, hindi niya kayang pakisamahan. Doon pa lang ay naisip ko nang magiging komplikado nga ang magiging pagdalaw niya sa Pilipinas, Papa Dudut.
May kailangan po ba kayo? Inaayos ko lang mga gamit ko sa cabinet. Ay, naistorbo yata kita. Mamaya na lang kita kakausapin. Tapusin mo muna yung inaayos mo sa kwarto mo. Patapos na rin naman po ako. Ano po ba yung sasabihin nyo? Pinapapunta kasi ako ng tiya Dina mo sa bahay nila ngayong gabi. Ngayong gabi? Hindi ba sa Biyernes pa ang dating niya? Napaaga ba ang flight niya? Sa Biyernes pa nga ang dating niya. Kaya lang nakiusap siya na kung pwede daw mauna na ako rin sa bahay nila. Dahil Tutulungan ko yung caretaker sa bahay niya para maglinis. parang hindi naman ata tama yun. Kaya naman niya magbayad siguro na maglilinis ng bahay niya. Bakit kailangan ikaw pa yung gagawa nun? Gusto ko rin naman. Para maigalaw-galaw ko tong mga buto ko. Alam mo naman kapag nagkakaedad na, kailangan mapatunog na ang mga buto. Para hindi kalawangin ang mga ito. Ayun na nga. Nagkakaedad na kayo kaya hindi na ganun katibay ang mga buto nyo. Mas kailangan nyo na ng pahinga. Ay, napapagod ako magpahinga. Nay, hindi porkit bata kayo sa pagtatrabaho dito sa bahay at sa barangay natin ay aabusuhin nyo ng katawan nyo. Ako na nagsasabi sa inyo, tamad ako maghatid ng matanda sa ospital. Bahala kayo. Di magpapahatid ako sa tricycle kapag kailangan ko magpa-ospital. 30 lang naman ang pamasahe eh. Hindi ako nagbibiro, Nay. Ay nako, alam ko nag-aalala ka sa akin. Pero hindi ko naman bibiglain ang katawan ko. Hindi pa rin ako payag. Ibigay mo na to sa akin anak ha. Gusto ko lang naman makatulong sa tiya Dina mo. Hindi niya kailangan ng tulong. Kayang-kaya niya lahat yun. Kaya niyang bayaran kung sino man yung pwedeng mag-asikaso ng bahay niya. Apat ang trabaho niya sa Australia, di ba? Alam ko naman yon. Pero gusto ko lang namang gawin ito para sa kanya. Kasi ito lang naman ang kaya ko ibigay na regalo para sa birthday niya eh. Ay, Nay naman. Alam mo namang hindi ko kayang bumili ng regalo para sa kanya. Hirap nga akong pumasok sa mall at umikot-ikot doon dahil baka makabasag ako tapos hindi ko mabayaran. Ako na lang bahala sa regalo. Parating naman na ang sahod ko. Pero regalo mo na yon para sa kanya. Ay, hindi ah. Ayoko nga siyang regaluhan sa totoo lang. Magbibigay lang naman ako sa kanya para kunwari galing sa inyo. Pwes, mas gusto kong huwag ka na lang maglabas kahit 20 pesos sa wallet mo dahil mas gusto ko ang regalong ibibigay ko sa kanya. Ano, yung paglilinis ng bahay niya? At pag-aasikaso sa birthday niya. Pag-aasikaso? Nay, hindi niyo na kailangan gawin yun. Paniguradong may catering service siya na babayaran. Wala na nga kailangang asikasuhin sa birthday niya. Hindi nga raw siya magpapakater eh. Gusto niya kami mga kamag-anak niya ang mag-aasikaso sa pagluluto at iba pa. Nakatoka na yung ibang pinsan namin sa pagluluto at pag-aasikaso sa mga dadalo. At kayo, anong gagawin niyo? Sinabi niya maghugas na lang ako ng pinggan kasi doon naman daw ako magaling. Walang sebong makakatakas sa akin. Paghuhugasin kayo ng pinggan? Sobrang kuripot na ba niya na hindi siya makapagbayad na maghuhugas ng mga pinagkainan? Magpa-cater na lang siya para hindi na makabala ng iba. Ano ba naman yung maghugas lang ng mga pinagkainan? Kayang-kaya ko yun. Hindi mo na ako mapipigilan doon. Minsan lang nandito ang tiya Dina mo. Gusto ko makatulong sa kanya kahit sa maliit na paraan lang. Kung hindi na kayo mapipigilan dyan, isama nyo na lang ako para may katulong kayo sa pag-aasikaso ng bahay niya at paghuhugas ng pinagkainan. Kayang-kaya ko rin yun. Hindi na nakatanggi si nanay sa sinabi ko, Papa Dudut. Alam niyang kukulitin ko pa siya kapag hindi siya pumayag na isama ako. Ayaw niyang idamay pa ako sa pagtatrabaho niya para kay Tia Dina. Pero kung hindi siya magpapaawat, na pumunta doon ay dapat ay kasama ako. Hinayaan niya akong ipagpatuloy ang pag-aayos ko sa kwarto. Sinabay ko na rin ang pag-iimpake ng mga damit na dadalhin ko sa bahay ni Tia Dina. Ganon din ang ginawa ni nanay. Nang matapos kami mag-impake, chinek muna namin ang buong bahay para masiguradong malinis at maayos yon bago kami umalis. Nang okay na ang lahat ay nagmadali na kaming lumabas ng bahay para pumunta kina Tia Dina. Nag-jeep lamang kami noon at kapwa kami tahimik habang umaandar ang sinasakyan namin. Magkaiba marahil kami ng takbo ng isip ni nanay ng mga oras na yon. Sa isip ko ay minumura ko na si Tia Dina dahil sa nalalapit na pagpapahirap niya kay nanay. Si nanay marahil base sa mga ngiting nakita ko noon sa labi niya. Alam kong excited na siyang makita at matulungan ang kapatid niya. Kahit papaano ay parang nakurot ang puso ko dahil sa nakita ko.
Bakit hindi makita ni nanay na inaabuso na siya ni Tia Dina? Sa kabila noon ay lagi pa siyang pinagsasalitaan ng hindi magaganda. Alam kong mabuti ang nanay ko at minsan yon ang dahilan kung bakit ako naiinis sa kanya. Minsan kasi Papa Dudut ay binubulag siya ng kabutihan kaya hindi niya makita ang kasamaan ng iba. Kaya hindi ko siya pwedeng iwan ng mag-isa sa bahay ni Tia Dina. Sinamahan ko talaga siya dahil kailangan niya ng mga mata para makita Papa Dudut kung ano yung mga malina sa paligid niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pagkarating pa lang namin sa bahay ni Tia Dina ay sinalubong na kami ng caretaker niya. Hinati ang dapat na trabaho. Nainis pa nga ako sa caretaker dahil pinasa nito ang mga mahihirap na trabaho kay nanay. Nalaman ko lang sa huli at naiutos na pala ni Tia Dina ang lahat ng yon. At tulad ng dati wala pa ring imik si nanay tungkol doon. Nagmadali kami sa pag-aayos ng bahay, may kalakihan kasi ang bahay ni Tia Dina at mukhang hindi inasikaso ng caretaker noong mga nakaraan. Inako ko ang mga mabibigat na trabaho para kay nanay at halos 2 araw kaming nag-ayos at nagtapon ng mga tambak na gamit. Binili niyo ni Tia Dina dahil gusto niyang bumili ng mga bagong gamit pagdating niya. Sinabi ni nanay na kukunin na lang niya ang mga gamit na itatapon para maggamit namin. Pero sinabi ni Tia Dina na hindi po pwede. Kailangan daw itapon. Wala ring nakuha kahit isang pinggan si nanay. Mabilis nang nalumipas sa mga araw, sumapit na ang Biyernes. Dumating na si Tia Dina kasama nito ang asawa niya. Mabait naman ang asawa niya at pinakisamahan kami ni nanay ng mas maayos. Pero kabaliktaran kay Tia Dina. Unang paghaharap pa lang ay isang damakmak na panglalait na ang inabot ni nanay sa kanya. Tulad nga ulit ng dati, wala pa ring masabing hindi maganda si nanay sa kapatid niya. Pigil na pigil ako noon sa sarili ko na patulan si Tia Dina. Panay kasi ang pisil ni nanay sa braso ko sa tuwing nagbabalak akong sumagot ng hindi maganda sa kapatid niya. Alam kong nakakaramdam na si nanay pero gusto niyang maging maayos pa rin ang lahat. Ang hirap ng kalagayan noon ni nanay, Papa Dudut. Ewan ko kung saan siya nakakakuha ng pasensya at kabutihan. Lalo kung may demonyong nakaharap sa kanya, Papa Dudut. Ano ba naman ate? Hindi ka ba makabili man lang ng kahit isang bagong bestida? Oh, bakit naman? Mas kupas pa kaya sa basahan sa karinderya yung damit mo eh. Palitan mo naman. Paborito ko kasi ito Prescott, iniregalo pa sa akin to ng asawa ko nung buhay pa siya. Kaya hindi ko magawang itapon. O edi gawin mong basahan para nasa bahay niyo pa rin. Kung wala pa namang butas at hindi pa gutay-gutay, pwede pang pagtiyagaan. Kaya ko pang patawarin ng pagkupas. Ikaw, ang ganda mo lalo, Dina ha? Bagay sa'yo yung suot mo. Mas lumutang ang pagiging makinis mo. Mahal tong suot ko. Baka kulang pa ang 2 buwang renta sa bahay niyo para makabili ka ng ganito. Mukha naman. Hindi ko natatangkaing tanungin yung presyo niyan at baka mahilo lang ako. Hayaan mo, Nay. Kapag umasenso ako, bibili kita ng 10 ganyan. 10 ganito? Itong suot ko? Magtiyaga na lang kayo sa kung anong kaya nyo lang. Hindi basta-basta ang magdagdag ng luho kung hindi naman kayang panindigan. Wala naman pong masamang mangarap. Wala naman talaga. Pero ingat lang. Huwag masyadong taasan kasi masakit ang bagsak niyan. Nagbibiro lang naman itong si April. Hindi na naman ako papayag na bilhan niya ako ng mahal na gamit Hindi naman ako mahilig sa mga ganyan. Tama naman. Mukha namang sapat na sa'yo yung mga kupas. Alam nyo? Dina, yung birthday mo pala bukas. Paano ba ang gagawin natin? Uulitin ko na naman ba, ate? Pagod ako sa flight ko. Hindi mo pa rin ba naiintindihan yung sinabi ko sa'yo nung nakaraan? Naiintindihan ko naman. Baka lang kako may ipapagawa ka pang iba Pwede rin naman ako magluto. Ay hindi na. Huwag kang dadampot kahit isang rekado sa kusina. Hindi ko gusto luto mo. Hindi magugustuhan ng mga bisita ko. Masarap naman po magluto si nanay. Lutong karinderya lang ang kaya ng nanay mo, April.
Para namang hindi mo alam. Ganon din naman po ang mga pinsan nyo. Parehas lang sila ng alam ni nanay sa pagluluto. Mai-hire ako para magluto. Hindi ko na kailangan paglutuin ng mga pinsan ko. Bali tutulungan na lang ba nila ako sa paghuhugas ng mga pinagkainan? Hindi. Kaya mo na naman ng mag-isa ang paghuhugas, ate. Gusto kong makasalamuha ang mga pinsan natin kaya hindi ko na sila pagtatrabahuhin pa. Ay, ayos lang naman yun sa akin. Namiss ka ng mga pinsan natin kaya kailangan ninyong magkwentuhan. Bali si nanay lang ang magtatrabaho para sa birthday nyo? Tama. Ayaw niyo bang isali si nanay sa kwentuhan? Mas kailangan siya ng mga pinggan. Joke. Hanggang ngayon mapagbiro ka pa rin, Dina. Pero walang halong biro. Ikaw na ang bahala sa paghuhugas ng mga pinggan, ate, ha? Alam kong forte mo ang magtanggal ng sebot na kadikit na kanin sa mga pinggan. Galingan mo, ate. Marami kang huhugasan. Oo naman. Kayang-kaya ko yan. Binida ko nga rito kay April na magaling ako maghugas ng pinggan eh. At proud ka pa talaga. Anyway, nilinis mo na ba yung kwarto namin ng asawa ko? Ako na po ang naglinis. Busy kasi si nanay sa paglilinis ng bubungan nyo at estero. Ah, okay. Kung sakali mang hindi ko magustuhan yung linis ng anak mo, ate, palinis na lang uli, ha? Ay, oo naman. Kayang-kaya ko yan. Mabilis kaming tinalikuran ni Tia Dina pagkatapos noon. Nanginginig ako sa mga sinabi niya kay nanay. Pinakalma naman ako ni nanay at pinaliwanag niya na ganon lang si Tia Dina kapag pagod at puyat. Unawain na lang daw namin dahil aayos din naman ang mood niya kapag nakapagpahinga. Pero hindi naman yon nangyari, Papa Dudut. Kinabukasan sa selebrasyon ng kanyang kaarawan ay tila lumala pa ang ugali niya. Wala siyang ibang ginawa kundi ang magmataas sa lahat. Pinagyabang din niya kung ano man ang pwedeng ipagyabang sa sarili niya. Hindi niya hinayaan si nanay na makihalubilo sa mga bisita, kahit pa sa mga kamag-anak nila. Nasa kusina lang kami noon at nag-aabang ng mga hugasin. Kapag may dumarating na huhugasan ay mabilis naming inaasikaso. Dahil binilinan kami ng Tia Dina ko na ayaw niyang may madadaanan ng mga bisita niya na may mga nakatambak na hugasin. Hindi pa rin kami kumakain noon. Hindi kami pwedeng kumain sa handa niya. Bago ang selebrasyon, kinain namin ang natirang ulam noong isang gabi sa ref niya. Nagkasya naman yon sa amin. Dinaan na lang namin sa juice na inaabot sa amin ng isang serbedor. Doon ako naiinis, Papa Dudut. Kaya naman pala kaya naman pala ni Tia Dina na kumuha ng serbedor, bakit hindi niya magawang kumuha ng maghuhugas ng mga pinagkainan niya? Para naman makapagpahinga na si nanay at makasama na rin niya noon ang ibang mga kamag-anak nilang dumadalo. Alam kong nakakahalata na kahit papaano si nanay pero ayaw niya lang magsalita ng hindi maganda kay Tia Dina. Hanggang sa dulo, talagang ipagtatanggol niya ang kapatid niyang yon kahit gaano pa kadumi ang ugali nito. Nay, Oh, ano yun? magpahinga ka kaya muna. Ha? Eh bakit naman? Kayang-kaya ko naman ang mga ito. Kayang-kaya. Naiinis na ako sa linya mong yan. Eh kayang-kaya ko naman talaga, anak. Kaya ka mas lalong pinapahirapan at inaalipin ni Tia Dina. Kasi lagi mong sinasabi yan. Awat na, Nay, ha? Last mo nang gagamitin ang linyang yan. Pag hindi ko na kaya, sasabihin ko naman sa'yo. Kahit naman hindi mo na kaya, ayaw mo pa rin magpaawat. Kilala po kita. Ayun naman pala eh. Kilala mo naman pala ako eh. Kaya dapat alam mong mas gusto kong manahimik ka na lang kesa pagalitan mo ako. Hindi ko naman po kayo pinapagalitan. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na ayos lang ding magpahinga. Kayang-kaya ko na to. At nakigaya ka pa nga sa linya ko. Pero seryoso, Nay. Pwede kang huminto muna sa paghugas ng pinggan. Kulubot na yung mga daliri mo eh. Babad na masyado sa tubig. Panginan mo muna. Labas ka muna ron tapos makapagkwentuhan ka sa mga kamag-anak nyo. At iiwan ka rito? Ay hindi na. Makakakwentuhan ko pa rin naman sila sa susunod. Nandito lang naman kami sa Pilipinas eh. Pero iba kasi ngayon dahil may okasyon. Parang reunion nyo na to. Tsaka para makapag-bonding din kayo ni Tia Dina.
Alam mo, may naalala lang akong bigla sa kabataan namin ng Tia Dina mo. Nako, nililiis mo na naman ang usapan para hindi kita patigilin sa paghuhugas ng pinggan. Ay, Ay, seryoso nga ito, anak. Nung bata pa kami, paborito naming gawain yung paghuhugas ng mga pinagkainan. Kapag tapos na kami ng pamilya na kumain, nagmamadali na kami ni Dina para pumunta sa kusina at maghugas. Poso pa nun ang gamit namin. Salitan kami nun. Minsan ako nagbobomba sa poso, siya ang maghuhugas ng mga plato. Tapos magpapalitan kami sa susunod. close pala kayo dati? Abay, oo naman. Kaya namin paborito ang paghuhugas ng mga pinagkainan kasi nakakapagkwentuhan kami ng mga bagay na hindi namin pwedeng iparinig sa mga magulang namin. Ano ba yung pinagkukwentuhan nyo? Ay, ayun, madalas tungkol sa mga natitipuhan naming binata sa amin o kaya mga reklamo sa mga pinsan namin. Minsan naman, naglalabas kami ng sama ng loob sa mga magulang namin. Basta kapag naghuhugas kami ng pinggan, kami lagi ang magkakampi. Lagi kami nakikinig sa isa't isa. Napapagalitan na nga kami madalas ng mga magulang namin kasi natatagalan ng paghuhugas naming dalawa. Paano bang hindi tatagal? Napapasarap kami sa kwentuhan. Nay, pwedeng magtanong. Ano ba yun? Ate, bakit parang nagchichismisan lang kayo dyan? Bakit hindi pa tapos yung mga hugasin? Nakakwento ko lang kasi kay April na paborito nating gawaing bahay itong paghuhugas. Kaya... Wala akong pakialam! Unahin niyo yung paghuhugas ng mga pinggan. Parating na yung mga ibang bisita ko. Dalian niyo! Mas inuuna niyo pa kasi ang kwentuhan eh. Magtrabaho kayo! Umira pa sa amin si Tia Dina bago umalis ng kusina. Hindi na natuloy ni nanay yung kwento niya. Hindi na rin ako nakapagtanong pa kay nanay dahil nagseryoso na ito sa paghuhugas ng pinagkainan. Nakatutok na ito sa pagtatanggal ng mga tumigas na kanin sa pinggan. Inobserbahan ko siya, Papa Dudut. Alam kong nasaktan siya sa sinabi ni Tia Dina. Alam kong mahalaga sa kanya ang ala-alang binahagi niya sa akin noong mga bata pa lamang sila. Pero agad yung tinabla ni Tia Dina na para bang hindi yon dapat maalala pa. Nakatungo lamang si nanay at napansin kong nilalabanan lamang niya ang pagluha. Nag-focus na lamang din ako sa paghuhugas at pagkatapos noon ay nagpaalam ako para magbanyo. Hindi naman talaga ako na babanyo ng mga oras na yon pero gusto kong mapag-isa si nanay. Gusto kong mapag-isa si nanay dahil alam kong kailangan na niyang mailabas ang lungkot na nararamdaman niya. Kailangan na niyang pakawala ng mga luha niya. Nagtagal siguro ako sa banyo ng 10 minuto. Pakiramdam ko ay sapat na yon na oras para gumaan ang loob ni nanay at para hindi kami mahuli sa schedule sa paghuhugas ng mga pinagkainan. Tama naman ako. Pagbalik ko noon sa kusina ay nakangiti na si nanay. Pero napansin kong medyo basa pa rin ang kanyang mga mata. Halatang hindi niya napunasan ng maayos dahil nagmadali marahil na tapusin ang pag-iyak niya. Kinurot muli ang puso ko. Muli akong nagpaalam na may kukunin lang sa banyo para maiayos ni nanay ang sarili niya. Papadudot makalipas nga lang ang ilang minuto ay nagbalik na ako. Pagbalik ko ay totoong nakangiti na si nanay at tuyo na rin ang kanyang mga mata. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madaling araw na natapos ang selebrasyon ng kaarawan ni Tia Dina. Bago magumaga ay natapos na rin kami sa mga hugasin. Wala na kaming lakas noon para maglinis ng katawan. Nagpalit na lamang kami ng damit, Papa Dudut, kahit naglalakit na kami sa mga tumalsik na bulan ng dishwashing liquid sa amin. Masakit na ang mga braso at likuran namin at hindi pa naaalis ang pagkakakulubot ng balat ng mga daliri namin. Dumiretso na lamang kami sa kwarto ng caretaker para magpahinga na at doon kami pinagstay ni Tia Dina dahil umalis naman pansamantala ang caretaker. Maraming ibang kwarto sa bahay ni Tia Dina pero hindi pinapagamit sa amin. Alam ko ang dahilan pero hindi ko na lamang masyadong iniintindi. Masyado ako napagod sa paghuhugas. Magpapahinga na nga sana kami noon pero kinatok kami ni Tia Dina at sinabing
linisan muna namin ang banyong ginagamit ng mga bisita. Aangal pa sana ako pero tumango na lamang si nanay at saka nilinisan yon. Sinamahan ko si nanay sa paglilinis ng banyo para mabilis na siyang matapos. Kailangan na kasi niyang magpahinga, Papa Dudut, dahil inuubo na siya. Pagkatapos noon ay bumalik na kaming muli sa kwarto at pinatay na ang ilaw para hindi na muling magtangkang kumatok sa pinto si Tia Dina. Maaga pa rin kaming gumising dahil kailangan na naming umuwi. May trabaho pa kasi ako sa hapon at sa totoo lang ay gusto ko na talagang umalis sa bahay ni Tia Dina. Pero nagbago bigla ang plano nang katukin kami ni Tia Dina para sabihin kailangan pa naming manatili sa bahay ng ilang araw. Napakunot noon na lamang ako at bala ko na sanang sumagot ng hindi maganda. Pero tulad ng dati, pinisil muli ni nanay ang braso ko para hindi ako lumaban, Papa Dudut. Hindi po pwedeng dumito pa kami ni nanay sa inyo. May trabaho na po kasi ako mamayang hapon. Eh di umuwi ka. Si ate lang naman ang mas kailangan ko rito. Hindi ko po pwedeng iwan si nanay dito na mag-isa. At ano ba sa tingin mo ang gagawin kong masama sa nanay mo? Kaya hindi mo siya magawang maiwang mag-isa rito. Ang ibig lang sabihin ni April, Dina, hindi siya sanay na hindi ako kasama sa bahay. Hindi makatulog ang pamangkin mong to kapag wala ako. Hindi ba, April? Ganun nga po. Kung ganon, edi wag ka na lang pumasok sa trabaho mo para makapag-stay ka pa rito. Papasok pa rin siya sa trabaho niya mamaya. Malapit lang naman dito ang opisina niya eh. Paanong papasok sa trabaho? Eh kailangan ko pa kayo ngayon hanggang bukas. Para saan po? Maghugas ng pinggan? Tapos naman na po ang birthday nyo. Wala nang huhugasan. Kung meron man, yung mga pinagkainan nyo na lang na mag-asawa. Kaya nyo naman na po siguro yun, di ba? Hindi pa tapos ang birthday ko. Mamayang tanghali pupunta tayo sa resort para ituloy doon ang selebrasyon. On the way na nga ron yung mga kamag-anak natin at ibang bisita ko eh. Napag-usapan na namin to kahapon. Napag-usapan nyo na pala kahapon. Bakit hindi nyo to sinabi sa amin? Para nakapagandaman lang kami. Anong maghahanda pa kayo? Hindi na kailangan. Kung ano na lang ang baon yung damit, sapat na yon. Hindi naman kayo maliligo, makikiparty doon. Maghuhugas ulit kami ng pinagkainan? Oo, konti lang naman siguro yon. Pero mas kailangan ko na magbantay kayo sa mga cottage na rerentahan ko. At saka para may mauutusan. Tagahugas na, tagabantay pa. Utusan pa? Tama! Ganun nga! Matalino rin pala tong anak mo ate, no? Buti hindi nagmana sa'yo. Matalino talaga si April, mabait pa. Proud ako dyan kasi napalaki ko yan ng tama. At saka… Maganda na kayo para makaalis na tayo. Nilista ko na lahat ng mga kukunin sa kusina para baunin natin dun sa resort. Konti lang naman, makakapagpahinga kayo ron kahit papano kasi may ibang mag-aasikaso ng mga kailangan bukod sa inyo. Kung meron naman po palang ibang mag-aasikaso, baka pwedeng pass na kami ni nanay. Kailangan ko po talaga na magtrabaho mamaya eh. Umabsent nga lang ako kahapon. Babayaran ko na lang kung magkano ang sahod mo ngayong araw. Sumama ka na lang para hindi malungkot tong nanay mo na mag-isa lang siya ron. Paano po kaya ako makipag-bonding na lang sa inyo si nanay? Isalin nyo na lang po siya sa kwentuhan nyo magkakamag-anak. Ako ang kailangan nilang makasama kasi ako ang balikbayan. Ang nanay mo naman andito lang sa Pinas. Umay na sila sa kanya. Nasabi ko nga yan kay April nung nakaraan. Makakausap ko pa rin naman sila dito sa mga susunod. Ayos na ito, Dina. Mag-enjoy ka sa resort mamaya. Kami nang bahala ni April sa ibang mga kailangan. Ang bilis mo talagang kausap, ate. Yang ugali na yan ang hindi namana sa'yo ni April. Sayang naman, hindi mapakinabangan. O siya, pakiayos na lang lahat ng mga kailangan natin bago bumiyahe ha. Nakadikit na sa ref yung listahan, pakicheck na lang. Magsha-shower at magkakapilang kami ng asawa ko. Pagkatapos nun, alis na tayo. Nay naman! Parang kinampihan nyo pa si Tia Dina sa pagmamaliit niya sa atin eh. Pasensya ka na anak ha. Wala na rin akong magawa eh. Ayoko namang mamroblema ang kapatid ko. Huli na naman siguro ito. Pagbigyan na natin. Birthday naman niya eh. Naiinis na ako kay nanay noon na wala na ang pagtitimpi ko sa kabutihan niya. Hindi ko na talaga alam kung paano pa siya ipagtatanggol sa mga pagtanggap niya ng pang-aabuso mula kay Tia Dina. Kahit ako ay nadamay na sa sitwasyon nilang dalawa.
Gustuhin ko mang pumasok sa trabaho pero hindi ko nagawa. Hindi ko talaga pwedeng iwan si nanay nang mag-isa lamang doon sa resort. Alam kong mas lalo lang lalakas ang loob ni Tia Dina para pahirapan si nanay kapag wala ako roon sa tabi niya. Hindi ko naman mapapayagan yon kahit naiinis na ako kay nanay. Tinawagan ko ang boss ko at nagpaalam, Papa Dudut. Mabuti na lang at naintindihan ng boss ko ang lahat. Pinayagan niya akong umabsent dahil wala naman daw masyadong gagawin sa office. Kaya na raw nila yon. Pero ewan ko ba, mas gusto ko na lang na pumasok sa trabaho kesa sumama kina Tia Dina. Mas gusto ko pang ma-stress sa trabaho kesa ma-stress sa pagiging kontrabida ng tiyahin ko, Papa Dudut. Nang matapos na kami sa pagkuha ng mga kailangang dalhin sa resort ay umalis na rin kami kaagad. Nang nakarating na kami sa resort ay sinimula na ni Tia Dina ang selebrasyon niya para sa part 2 ng kanyang birthday celebration. At tulad ng inaasahan ay tagahugas muli kami ng pinagkainan. Pinagbantay din kami ng mga cottage at ginawang utusan lalo na kapag may ipapabili. Mas gusto ko pa ang part 1 ng birthday celebration ni Tia Dina dahil nasa kusina lang kami ni nanay at hindi namin nakikita ang mga kaganapan sa party. Sa part 2 kasi ng birthday celebration niya ay kitang-kita namin ang kasiyahan ng mga kamag-anak namin at ibang bisita habang kami ay walang ibang magawa kundi ang tuparin ang inutos na trabaho sa amin ni Tia Dina. Noong sumapit na ang gabi ay nagligpit na kami ni nanay at ibang kasamahan namin na binayaran ni Tia Dina para tumulong. Kinausap ko si nanay kung pwedeng umuwi na kami at huwag nang magpalipas ng gabi doon. Maski si nanay ay gusto nang umuwi kaya kinausap niya si Tia Dina para magpaalam na kami. At sinamahan ko nga siya, Papa Dudut. Dina, pwede ka bang makausap? Natapos nyo na ba ligpitin yung mga nasa cottage? Ay, oo, tapos na. Nailagay na rin namin sa sasakyan yung mga gamit. Mabuti naman. Matulog na kayo. Maaga tayong aalis bukas kasi sasama ko pa kayo sa mall. Bibili ako ng mga gamit sa bahay ko. Kailangan ko na magbibit-bit. Hindi na po sana kami magpapalipas ng gabi rito at mas lalong hindi na kami makakasama sa mall bukas. At bakit? Bayad ko na yung kwarto nyo. Sasayangin nyo lang yung pera ko? Kailangan na kasi naming umuwi ni nanay. Hindi na ako pwedeng umabsent. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Eh di ikaw na lang ang umuwi. Huwag mong isama ang nanay mo. Kailangan ko ba siya rito para asikasuhin kami ng asawa ko bukas bago umalis? Asikasuhin? April! Hindi pa po ba sapat yung pag-aasikaso namin sa lahat ng kailangan nyo bago pa kayo dumating ng Pinas? Ginawa nyo na nga kaming katulong. Aba, ganyan ka ba naturuang sumagot ng nanay mo? Ano to ate? Ito ba ang pinagmamalaki mong magandang asal ng anak mo? Kung asal lang din naman ang usapan. April anak, okay lang bang iwan mo muna kami ng Tia Dina mo? May sasabihin lang ako. Ayusin mo na ang mga gamit natin. Ako nang bahala dito. Pero Nay… April, sumunod ka na lang. Sige na anak. Sige na. Ay, sige po. Maayos kaming nakiusap ng anak ko para payagan mo na kaming umalis. Kami pa ang pinagmukha mong masama. Kami na nga itong tumulong sa'yo sa lahat. May usapan tayo ate. Pumayag ka na tulungan niyo ako. Pero wala sa usapan natin, aalilain mo kami. Iba ang pagtulong sa pangangatulong. Hindi mo kami bayaran. Kung bayad lang pala ang gusto mo, edi sige. Babayaran ko kayo. Sabi na pera lang pala talaga ang kailangan nyo. May nalalaman pa kayong pagpapaalam sa akin para makapagtrabaho na si April. Gusto niya lang palang magpabayad. Hindi niyo na lang agad sinabi. Nagpaawa pa kayo. Hindi kami nagpapaawa at mas lalong hindi namin gusto magpabayad sa'yo. Alam mo kung anong gusto ko? Gusto ko makasama ka. Gusto ko ulit na makita ka. Kumustahin ka. Pero ayaw mo. Sinasalubong mo ko lagi ng galit mo. Hindi ko na alam kung bakit ka nagkakaganyan Hindi ka naman ganyan dati. Hindi tayo ganito dati. Ano ba nangyari? Anong nangyari? Sa lahat ng tao, ikaw pa talaga tong walang alam?
Bata pa lang tayo, ikaw na tong laging nasusunod sa ating dalawa. Kasi, sabi ng mga magulang natin, ikaw yung panganay. Ikaw yung laging tama. Kaya ikaw dapat lagi yung sundin. Kaya walang ibang nakitang tama sa akin sina nanay at tatay kasi kinuha mo lahat ng tama. Dina. Makinig ka! Naalala mo kailang beses kitang pinagtakpan sa tuwing tumatakas ka para makipagkita sa mga manliligaw mo noon? Kung paano ako lagi ang pinagbibintangan ni nanay na lumalande, pero ikaw naman tong humahabol sa mga lalaki? Ako pa yung chinismis niya sa mga kapitbahay niya na Makate at Halibarot? Naalala mo kung paano ilang beses kong nililinisan ang kwarto natin para hindi maamoy ni nanay yung sigarilyo mo? At kung paano ako umako ng paninigarilyo mo? Hindi mo alam kung gaano kasakit ang paghampas at pagsampal ni tatay sa bibig ko dahil ang buong akala niya ako ang naninigarilyo sa ating dalawa! Dina, hindi ko naman alam lahat ng... Hindi mo alam kasi wala ka namang pakialam! Puro sarili mo lang ang iniisip mo noon! Puro ikaw lang ang iniisip na protektahan at mahalin ni nanay noon! Kahit bagsak ka na sa klase, ikaw pa rin to pinupuri! Kasi kaya mo silang bulahin! At ako, kahit ilang medalya at matataas na grado ang iharap ko sa kanila, asan ako sa paningin nila? Wala! Hindi nila ako makita kasi yung atensyon nila nasa iyo ng lahat. Kahit ako ang gumagawa ng mabuti, ikaw pa rin ang pinupuri. Kahit ako na yung umasenso sa atin, ikaw pa rin yung nakikita nilang nagpapasaya sa kanila. Patawarin mo sana ako, Dina. Kaya kung masama ang turing ko sa'yo, tanggapin mo! Kasi yan na ang kabayaran sa lahat ng inako kung kasalanan mo noon! Narinig ko ang usapan ni nanay at Tia Dina para ko nang hina sa mga nalaman ko. Hindi ko inakalang gano'n nakalalim ang galit ni Tia Dina kay nanay dahil sa mga nangyari sa nakaraan. Doon ko palang totoong naunawaan si Tia Dina. Kaya naman pala. Pero masakit pa rin sa akin na hindi niya magawang mapatawad si nanay. Na hindi niya magawang bitawan ang galit niya gayong sinusubukan namang pagbayaran ni nanay ang lahat. Hindi ko na inabot ang ganong ugali ni nanay at wala na sa mga kakilala namin ang nakakaalam sa ganong naging nakaraan ni nanay. Nagbago na si nanay at masakit sa akin na hindi yon makita ni Tia Dina. Pero hindi ko naman masisisi ang tiyahin ko at masyadong malalim na ang naging sugat niya para magtiwalang muli sa nanay ko. Hindi madaling bitawan ng pait, lalo kung nasanay ka na sa lasa noon. At lagi mo nang hinahanap-hanap kahit ano pang panahon. Hindi muna ako agad nagpakita kina nanay at Tia Dina para makahinga pa sila mula sa naging pag-uusap nila. Naunang umalis si Tia Dina habang si nanay naman ay napaupo sa gilid at tila nanghihina sa naging usapan nilang dalawa. Doon pa lang ako lumapit, Papa Dudut. Niyakap ko si nanay. Hindi namin napag-usapan ang mga nangyari, alam kong hindi pa ready si nanay para doon. Kaya naman sinabi ko na lamang na mas magandang manatili muna kami roon para maasikaso ang ibang kailangan. Nakangiti ako at sinabing pwede na kaming makapag-enjoy sa resort bago kami umuwi. Ngumiti si nanay kahit kita pa rin sa mga mata niya ang kalungkutan. Inaya ko siyang maglakad-lakad sa resort para makahinga siya. At nang medyo makalayo-layo na kami sa paglalakad ay saka nagkwento si nanay tungkol sa kanilang magkapatid. Inakbayan ko siya at sinabing pareho ko silang naiintindihang dalawa. Awang-awa si nanay kay Tia Dina, gusto niya makabawi lalo't alam na ni nanay ang naging pagkakamali niya sa kapatid niya. Hinawakan ko ang kamay ni nanay at sinabing handa rin akong tumulong para mabilis siyang makabawi kay Tia Dina. Sinabi ko sa kanya na kahit na ilang libong pinggan ang ipahugas ni Tia Dina ay huhugasan ko. Patawarin niya lang si nanay. Doon na tumawa si nanay. Namana ko raw sa kanya ang galing ko sa pagpapatawa. Doon ako tumawa at medyo gumaan na rin ang pakiramdam. Huminto kami pansamantala sa paglalakad. Nagkatinginan kaming dalawa. Muli kaming umiti sa isa't isa at alam na namin ang nasa isipan ng bawat isa. Balang araw, magpapatawad na rin si Tia Dina. Pero sa ngayon ay hahayaan lang muna namin siyang iproseso
ang lahat. Tao lang naman siya. Nagagalit at nahihirapang magpatawad. Pero sabi nga nila walang hindi nahihilo at nababago ang oras, hindi ba? Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana'y nakapaghatid kami ng aral sa lahat ng tagapakinig ng Barangay LS. Ako ang inyong kapuso at kabarangay at ka-forever, April. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang utang na loob ay hindi lisensya para ikahon ng isang tao sa pagbabayad nito. Sa anumang sitwasyon o anumang panahon ay laging mas pinagpapala ang may busilak na puso. Ikaw kabarangay, minsan ka na rin bang nakaranas ng matinding panunumbat mula sa mga mahal mo sa buhay? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa inyong programa. Madalas ko pong napapakinggan ang mga kwento ninyo sa YouTube ng Barangay LS. Busy po kasi ako sa trabaho kaya hindi ko natsyempohan ang live airing ninyo sa Facebook at sa radyo. Bago ko po ibahagi ang kwento ko, hayaan niyo po munang ipakilala ko ang sarili ko. Ako po si Nieves, 40 years old na ngayon at tubong Cagayan de Oro. Nang mangyari po ang kwentong ibabahagi ko, 35 years old pa lamang ako noon at isang single mother. 10 years old na po ang anak ko ng time na yon. Mula nang ipinagbuntis ko siya hanggang sa makapanganak ay tinaguyod ko siya ng mag-isa. Minalas po kasi ako sa naging partner ko noon. Aaminin ko na may pagkakamali naman ako dahil naging bunga siya ng isang gabi na hindi naman dapat nangyari sa amin ang katrabaho ko. Pero hindi ko pinagsisihan na naging anak ko siya. Hindi naging madali para sa akin ang pagiging single mother, lalo na ako rin ang breadwinner sa pamilya namin. Single mother din kasi ang nanay ko noong ako pa lamang ang anak niya. Sanggol pa lamang ako nang mamatay sa TB ang tatay ko. Iginapang ni nanay ang pag-aaral ko hanggang sa makatapos ako ng kolehiyo. Pero bago pa man ako makagraduate ay nagkaroon na siya ng panibagong kinakasama, si Tito Bong. Akala ko naman noon ay makakatulong siya sa amin pero ilang taon na siyang walang trabaho at nagawa pang buntisin si nanay kaya naman nagkaroon pa ako ng 2 kapatid. Sila yung pinag-aaral ko noon. Laking pasasalamat ko na lamang dahil noong magkatrabaho ako ay mabilis lang din akong na-promote. Pero sa laki ng konsumo namin sa isang buwan ay kinukulang pa rin ang sweldo ko. Nangungupahan lang kasi kami, Papa Dudut. Ipinagpaubaya ko na kay nanay ang pag-aalaga sa anak ko para makapagtrabaho at makapag-online selling pa ako. Nakakaraos naman kami pero minsan kahit na ibibigay ko na ang lahat ay parang hindi pa rin yon sapat kay nanay, Papa Dudut. O Nieves, baka naman may naitatabi ka pa dyan. Bigyan mo muna ako kahit 1.5 lang.
Saan nyo naman ho gagamitin? Bayad na ho lahat ng bills natin O bakit? Hindi na ba ako pwedeng humingi sa'yo ng pera para sa sarili ko? Baka hindi mo alam kung gaano kahirap mag-alaga dyan sa anak mo. Masyadong maselan. Kala mo anak mayaman kung umasta. Huwag nyo naman hong pagsalitaan ng ganyan yung anak ko. Inaan mo nga yung boses mo. Baka magising yung tito mo. Baka magising? Pagkaalis ko kaninang umaga nakahiga na siya dyan sa sopa. Tapos ngayon tulog pa rin? Pagod na pagod lang? Ayusin mo nga yung pananalita mo. Asawa ko yung sinasabihan mo ng ganyan. Asawa? Hindi nga kayo pinakasalan eh. Kung sa bagay, ano nga ba naman yung gagamitin niya sa kasal? Wala naman siyang pera. Wala ring trabaho. Paalam mo… Tumigil ka na! Makapagsalita ka dyan? Sa laki ng utang na loob mo sa akin, wala ka pang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Kahit ang tito mo. Makapagsalita nga rin ho kayo sa anak ko. Ganun na lang eh. Di ngayon alam niyo na ho yung pakiramdam. Alam niyo naman kasing bata, hindi niyo na lang pagpasensyahan. Bata? Marunong na mag-isip yun. Ginusto niya lang mag-inarte. Palibasa alam niyang ikaw yung nagpapalamon sa aming lahat dito. Nay, tigilan niyo na nga ho yan, please lang. Tsaka wala ho akong maibibigay sa inyo. Sa susunod na linggo pa ho yung sweldo ko. Anong wala kumikita ka naman sa pag-online selling mo? Nay, naibigay ko na rin po yun sa inyo. Ipinambahid na natin ng renta at pinang-grocery. Kaya wala na ho ako na itatabi dito. Sus! Hindi mo na lang sabihin na ayaw mo lang talaga. Pag sa akin na sarili mong ina, bigat-bigat sa loob mo na magbigay. Pero pag sa ibang tao, ang bilis mo mag-abot. Nay, kailan naman ho ba ako nagbigay sa ibang tao? Magmamaang-maangan ka pa. Kala mo siguro hindi ko alam, no? Ano ho ba pinagsasasabi ninyo? Di ba? Mahal! Ano na naman ba yung pinagtatalunan nyo ng anak mo? Ang sarap ng tulog ko tapos ang lakas-lakas ng boses nyo. Respeto naman sa nagpapahinga. Buti pa kayo, puro pahinga. Nervous ano ba? Oh, ipagtatanggol niyo naman yung batugan yung kinakasama. Bakit kaya hindi kayo sa kanya manghingi? Alam mo namang wala pa siyang trabaho, di ba? Paano nga ho magkakaroon hindi naman po naghahanap? Sige nga ho, kikita ba siya sa maghapong paghilata niya? Grabe, kulang na nga lang magkaugat siyang likod niya sa kakahiga Grabe ka kung makapagsalita. Porket ikaw lang yung may trabaho rito? Baka nakakalimutan mo. Kung wala kami rito, walang mag-aasikaso sa anak mo. Talagang isusumbat niyo sa akin yan? Kung tutuusin nga, pwede naman akong kumuha na lang ng mag-aalaga sa anak ko Hindi pa mabunganga at mapanumbat katulad ninyo. Itsipwera mo na lang kami basta? Ganun ba? Masyado ka naman makasarili, Nieves. Sige! Gawin mo yon para patunayan na hindi ka talaga marunong tumanaw ng utang na loob. Kung alam ko lang sana na magiging ganyang kagaspang niyang ugali mo, hindi na sana kita pinagtapos ng kolehiyo. Ang hirap naman ho magkaroon ng utang na loob sa inyo, Nay. Kung pwede lang nga ho ibalik yung panahon na yon, mas gugustuhin ko pa siguro na maging working student para masuportahan ko yung pag-aaral ko. Hindi sana ako naliligo sa panunumbat niyo araw-araw. Nakakasawa na, Nay. At hindi lang nakakasawa, nakakapagod din po. Papa Dudut, para kong nauupos na kandila pagkatapos ng sagutan namin ng nanay ko. Hindi ko nga alam kung bakit hindi pa ako nasanay sa ganong eksena gayong halos araw-araw naman yung nangyayari. Totoo naman na siya yung mag-isang nagtaguyod ng pag-aaral ko. Pero mula naman noong magkatrabaho na ako ay hindi ko naman siya nakalimutan. Kahit nga hindi ko na responsibilidad na pag-aralin ang mga kapatid ko sa ina, ay ginawa ko pa rin para ipakita sa kanya na marunong akong tumanaw ng utang na loob ko. Pero kahit na anong gawin ko ay parang hindi pa rin talaga sapat sa kanya, Papa Dudut. Habang nagtatalo kami ng nanay ko, medyo kinabahan ako dahil nabanggit niya ang tungkol sa pagbibigay ko sa ibang tao. Hindi ako sigurado pero mukhang may alam na siya tungkol sa boyfriend ko na hindi ko pa naipapakilala sa kanila. Siya si Rafi, bago naming staff sa opisina. 25 years old na siya at tulad ko ay breadwinner din ng pamilya. Kahit kakapasok pa lamang niya ay naging malapit na kaagad kami sa isa't isa. Hindi ko alam pero magaan talaga ang loob ko sa kanya. Isa pa ay naaantig ang puso ko sa kwento ng buhay niya. Kaya naman gano'n na lamang ako kadaling nagtiwala.
Kahit magkaibigan pa lamang kami, madalas na ako nagbibigay sa kanya ng kung ano-anong mga regalo. Noong nanligaw siya sa akin ay hindi ko na yon pinatagal pa at sinagot ko na siya, Papa Dudut. Pero kahit seryoso ako sa kanya ay ayoko pa siyang ipakilala kay nanay dahil alam ko na huhusgahan labang ako ng nanay ko. Para makapagbigay pa ng pera kay nanay ay naghanap pa ako ng ibang racket. Dinagdagan ko na rin yung mga ibinebenta ko online para mas malaki ang kikitain ko noon. Nagpahulugan ako ng gadgets at branded na sapatos sa mga kasamahan ko sa trabaho kaya nadagdagan yung kinikita ko. Ayos na nga sana ang lahat, Papa Dudut, pero nagkaroon na naman ako ng problema. Oh, may bisita pala tayo. Hindi ka man lang nagsabi. Kumain ka na ba, iho? Hindi pa po. Naku, tamang-tama. Kaluluto ko lang ng ulam. Maupo na kayo ni Nieves. Ipaghahanda ko kayo ng pagkain. Pero teka, ano nga palang pangalan mo? Rafi po. Nay, boyfriend ko na po si Rafi. Boyfriend? Naku, inaasahan ko na yan. Dito na ho siya titira. Eh di mas maganda. Sa pag-aasawa rin naman ang punta nyo, di ba? Pansamantala lang po siya rito, Nay. Aalis din siya pag nakahanap na po siya ng trabaho at nakapagsimula na. Ano ka mo? Wala siyang trabaho? Wala pa po sa ngayon pero marami na po akong pinagpasahan ng resume. Huwag rin po kayo mag-alala. Hindi naman po ako magtatagal dito. Tsaka hindi rin po ako magiging pabigat. Kala ko pa naman may trabaho. Makaporma, kala mo mapera. Wala rin naman pala. Nay, wag naman ho kayong ganyan kay Rafi. Anong magganyan ang dami-dami na nga natin dito sa bahay tapos magdadagdag ka pa ng isa? Puti sana kung may trabaho para makapag-ambag naman ng kahit kaunti. Ano ho bang problema doon? Ako naman ho yung gumagastos dito, di ba? Ako rin naman nagbabayad ng renta. Tigilan mo nga ako sa kakakwenta mo. O saan mo patutulugin yung lalaking yan? Huwag mo sabihin magsisisiksik pa siya sa... Doon ho siya matutulog sa kwarto ko. Ano? Magsasama kayo sa isang kwarto? Naku, Nieves ha? Pag ikaw nabuntis na naman, hindi ko naaalagaan pa yung magiging anak mo. Hindi ho ako mabubuntis kung yan ang inaalala ninyo. Nagpipills po ako. Dapat lang. Para hindi na madagdagan ng isa pang maarte dito sa bahay. Talaga, Nay? Sisimulan nyo na naman yan? Teka, sandali. Huwag na po kayong mag-away. Hayaan niyo po, Nay. Kapag nagkatrabaho po ako, aalis din po talaga ako agad. Pero habang dito po ako nakatira, tutulong po muna ako sa lahat ng mga gawaing bahay. Pwede niyo naman po akong utusan. Babe, hindi mo naman kailangan... Hayaan mo na akong gawin to. Okay? Ay, sige na, sige na. Ipasok mo na lang yung mga gamit mo dun sa kwarto ko. Maligo ka na rin kung gusto mo. Mag-uusap lang muna kami ni Nanay. Sige, babe. Salamat ah. Nay, pasok na po muna ako sa kwarto. Sige. Taga saan ba yung boyfriend mo na yon? Tsaka mukhang bata pa. Sigurado ka bang mahal ka talaga nun? Labas na ho kayo sa relasyon namin, Nay. Kung issue sa inyo na mas bata siya sa akin, bakit ho si Tito Bong? Mas bata naman siya sa inyo, di ba? Alam ko. Pero gusto lang kitang balaan. Hindi ko gusto yung lalaking yun. Gandang lalaki pero wala namang trabaho. Katrabaho ko siya sa opisina, Nay. Nagkaroon lang ng konting problema kaya siya umalis. Problema? Bakit? Ano bang ginawa niya? Ipinagtanggol ho niya ako dun sa isang katrabaho namin na nambastos sa akin. Ang kaso, siya yung lumabas na masama. Pero kaysa naman lumala pa yung sitwasyon, nag-resign na lang siya. Ay, hindi ko siya pwedeng pabayaan na lang. Lalo na't ako naman yung dahilan kaya siya umalis dun. Ay, naku, bahala ka nga. Basta yung suporta mo sa amin, ha? Hindi dapat magkulang yon. Opo, Nay. Papa Dudut, may isang office mate kasi kami na sinadyang hawakan ng puwet ko at sakto pa na nakita yon ni Rafi. Kaya nagkagulo sila roon. Pero dahil mas napuruhan yung nambasto sa akin at baguhan lamang si Rafi, siya ang lumabas na masama sa mga nangyari. Hindi naman siya pinatanggal sa kumpanya pero siya na mismo ang kusang umalis.
Kahit inis na inis ako sa nangyari at gusto ko na rin mag-resign ay hindi ko magawa dahil promoted na ako. Nilunok ko na lamang ang pride ko para sa pamilya ko na umaasa sa akin. Ang problema dahil nga breadwinner ng pamilya si Rafi ay hindi siya pwedeng magtagal na walang trabaho. Inilihim niya sa pamilya niya ang mga nangyari. Ang totoo, ako na nga mismo ang nagalok sa kanya na sa bahay na lamang tumira para hindi na niya kailangan pang magbayad ng renta. At hindi na niya tinanggihan yon, Papa Dudut, dahil wala pa nga siyang trabaho. Nangungutang muna siya sa akin ng pinapadala niya noon sa nanay niya. Nangako naman siyang babayaran niya yon kapag nagkaroon na siya ng trabaho. Nakakatawa mang pakinggan, pero dahil sa pagmamahal ko sa kanya, ay sinagot ko lahat ng gastusin niya sa paghahanap ng trabaho. Ang kapalit naman noon ay ang pag-aasikaso niya sa akin. Yung anak ko naman ay bihira ko nang makatabi sa pagtulog dahil doon ko na ito pinatatabi kina nanay. Masaya pa rin ako noon kahit na mahirap at nakakapagod dahil 2 pamilya na ang binubuhay ko. Tanggap ng anak ko si Rafi kaya wala na akong plano noon na hiwalayan pa siya. Pero nang malaman ng nanay ko ang tungkol sa ginagawa kong pagsustento sa pamilya ng boyfriend ko ay muli na naman namin yung pinag-awayan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kakaibang saya ang naramdaman ko sa relasyon namin ni Rafi. Aaminin ko na magaling siya pagdating sa romansa. May pagka-wild din siya at nagustuhan ko naman yon. Parang siya po kasi yung nagbibigay ng mga bagong karanasan sa buhay ko. Pakiramdam ko noon ay napaka-espesyal ko sa kanya. Pero hindi ko rin naman maitatanggi na medyo alangan din kaming tignan. Unang-una ay dahil sa malaking agwat ng edad naming 2. 10 taon din kasi yon, Papa Dudut. Sa kabila ng agwat ng edad naming 2 ay masaya pa rin ako na si Rafi ang naging boyfriend ko. At sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, aaminin ko na nabulagan ako noon. Lumipas ang 1 hanggang 3 buwan na wala pa ring trabaho si Rafi. Bukod pa roon ay sinasabi na rin ng nanay ko na masyado na siyang nagiging tamad sa bahay. Hindi raw kagaya nung unang linggo pa lamang niya doon na siya pa mismo ang nagkukusang maghugas ng kinainan, naglilinis ng banyo at kung ano-ano pang mga gawain. At napansin ko na rin naman yung katamaran niya dahil madalas ko siyang naaabutang nakahilata sa sofa habang kumakain ng chichirya na kalat-kalat sa sahig pero wala siyang pakiramdam. Wala siyang pakialam kahit na makalakat or makalat sa paligid niya. Pati mga marurumi niyang damit kung saan-saan ko na lamang din napupulot. Umabot na nga po yung sitwasyon namin na hindi lang yung katamaran ni Rafi ang naging isyo sa amin. Kung ano-ano na rin kasi yung pinabibili niya sa akin noon. Mga damit, sapatos, at humihingi pa ng extra money na hindi ko naman alam kung saan niya ginagamit. Lahat ng yon ay dinadaan niya sa lambing, Papa Dudut. Kung ano-anong pinapangako niya sa akin na pinapaniwalaan ko naman. Sa madaling salita ay naging sugar mommy niya ako at nagpauto naman ako sa kanya. Hanggang sa umabot na nga kami sa isang sitwasyon, Papa Dudut, na hindi ko na napigilan ang sarili ko. Napunahin siya sa mga ginagawa niya. Napagod na rin kasi ako noon, Papa Dudut. Oh babe, mukhang pagod ka. Oo, pagod na pagod. Hindi naman kasi ako naglalaro sa opisina, no? Mag-chill ka rin kasi minsan. Kung gusto mo, labas tayo. Magpalamig tayo sa mall. Tapos ano, gastos na naman. Ganun talaga kapag lumalabas. Imposible namang hindi ka gagastos dun. Paano tayo kakain, di ba? Tsaka syempre, pag may nagustuhan akong bilhin, Puro dapat… ganyan ka na lang ba? Anong puro ganyan?
Ay wait lang, chill ka lang muna dyan. Tapusin ko lang to. Baka matalo ako eh. Uunahin mo pa talaga yung mobile game na yan? Akin na nga yung cellphone mo. Uy, ano ka ba? Bastos mo ah. Ikaw pa may ganang magtaas ng boses. Wala ka nang ginawa kundi mag-cellphone at humilata maghapon. Ano bang gusto mong gawin ko? Maglinis ng bahay buong maghapon? Eh di sana pala nag-apply na lang akong kasambahay dito. Mahirap pa na maghugas ng kinainan at magligpit man lang ng mga ginamit mo? Masyado ka namang tamad eh. Pati hinubad mong damit kung saan ko pinupulot. Sariling gamit mo na lang, hindi mo pa maayos. Eh di wag mong ayusin. Yan kasi hirap sa inyong mga nanay na eh. Masyado kayong bungangera. Konting mali para kayong manok na putak ng putak. Nakakarindi. Kung ayaw mo nang naririndi ka sa akin, edi maghanap ka ng trabaho. Rafi naman, 3 buwan ka na nakatenga dito sa bahay. Nag-a-apply naman ako, di ba? Pero ano magagawa ko eh, hindi pa ako tinatawagan. Huwag ka nga sinungaling. 2 months ago ka pa huling nag-apply. O sige, ipagpalagay nga natin na 2 months ago pa ako nag-apply. Pero nangako ka sa akin na tutulungan mo ako, di ba? O bakit ngayon nagrereklamo ka na? Ang usapan natin, tutulungan kita habang wala ka pang trabaho. Pero hindi naman ibig sabihin nun, kakarguhin na kita habang buhay. Hindi mo ba nakikita kung gaano ako nahihirapan? Nag-overtime pa ako sa trabaho. Tapos pag uwi ko dito, aasikasuhin ko pa yung online shop ko. Nakakapagod na nga, dumadagdag pa yung paglilinis ko sa mga kalat mo. O anong gusto mong tumbukin? Nawala akong silbi rito. Napabigat lang ako, palamunin, ganon. Wala akong sinabing ganyan ha. Ang gusto ko lang, tulungan mo naman ako. Hindi biro yung ginagawa kong pagtatrabaho para sa pamilya ko at sa pamilya mo. 3 buwan ko na silang pinadadalalan tapos humihingi ka pa sa akin ng pera. Babayaran ko naman lahat ng yun pag may trabaho na ako eh. Di ka lang makapaghintay. Hanggang kailan mo nga ako paghihintayin? Kumilos ka naman kasi. Hindi naman pwedeng sex na lang yung ambag mo sa relasyong to. Hoy, nakakainsulto ka na ha. Talagang may insulto ka kasi totoo yung sinasabi ko. Makapagsalita ka parang hindi ka masaya tuwing pinaliligaya kita. Halos mawala ka nga sa sarili mo kapag… Hindi mo na kailangan sabihin yan. O bakit? Totoo naman ah. Baka nga kung di kita pinatulan, wala nang ibang lalaki magkakamali sa'yo eh. Ang kapal ng mukha mo. Sa totoo lang tayo dito. Bihira lang yung lalaki pumapatol sa single mom na kagaya mo. Oo, single mom ako. Pero ako yung bumuhay sa'yo nang nawalan ka ng trabaho. Kulang na nga lang, maging nanay mo na rin ako eh. Lahat ng hinihingi mo, binibigay ko. Hindi ko rin pinababayaan yung pamilya mo. Sige nga, saan ka makakahanap ng babaeng gagawa nun para sa'yo, ha? Hindi naman ako mawawala ng trabaho kundi dahil sa'yo eh. Kaya tigilan mo yung panunumbat mo sa akin. Tsaka huwag kang mag-alala. Bukas na bukas din, maghahanap ako ng trabaho. Ilista mo lahat ng mga pinadala mo sa pamilya ko. Yung renta dito, yung kuryente, pati yung tubig na ginamit ko, pati lahat ng mga kinain ko. Babayaran ko lahat yun sa'yo pag nagkapera ako para manahimik ka na. Hindi mo naman kailangan bayaran yung renta at pagkain eh. Hindi, babayaran ko lahat. Kahit ayaw mo. Ang hirap kasi magkautang na loob sa'yo. Nakakababa ng pagkatao. Papa Dudut, hindi ako kaagad nakasagot pagkatapos ng binitawang salita ni Rafi. Bigla akong nanghina ng mga sandaling yon. Parang gusto ko na lamang nalamunin ako ng lupa dahil sa panunumbat na ginawa ko sa kanya. Alam ko na may karapatan naman akong manumbat dahil naging tamad na siya at masyado nang dumedepende sa akin. Pero hindi ko naisip na nainsulto ko na pala ang pagkatao niya. Pagkatapos ng sagutan namin ay sinuyo ko si Rafi at humingi ako ng paumanhin sa mga nasabi ko. Nag-usap kami ng maayos at nangako naman siya na maghahanap na ulit siya ng trabaho. Para makabawi ay tinulungan niya ako sa pag-aasikaso ng mga paninda ko sa online shop ko. Iniwasan na rin niya ang magkalat gaya ng nirereklamo ko sa kanya. Siya na rin yung madalas na nagluluto, Papa Dudut. Alam ko naman kung gaano niya sinusubukan na patunayan ang sarili niya kaya tuwing humihingi siya ng pera ay hindi na ako tumatanggi pa. Kadalasan naman ay 500 o 1,000 lang ang hinihingi niya kaya hindi gaanong kabigat. Akala ko naman ay okay na kay nanay na unti-unti nang nagbabago itong si Rafi. Hindi ko na nga lang sana papansinin noon yung mga sinasabi niya dahil sanay na ako sa pagiging bungangera niya. Pero Papa Dudut, may nasabi si nanay na
nagpapitik sa akin bigla. Grabe! Nakakapagod yung biyahe pa uwi. Nay, ano ho bang ulam natin? Nagluto ako ng pininyahang manok. Ipaghahain pa ba kita o ikaw na maghahain para sa sarili mo? Ako na lang ho. Ay, kumusta nga pala exams ng mga bata, Nay? Pasado naman lahat. Nanghihingi nga ng reward yung bunso mong kapatid. Baka raw pwede mo na siyang bilhan ng cellphone para hindi naman nanghihiram sa akin. Nay, alam niyo naman ho na hindi ko pa kayang gumastos ng malaki ngayon. Hindi mo kaya pero nakakapagbigay ka dun sa boyfriend mo. Ang mamahal ng binili mong damit at sapatos niya. Nay, tinutulungan niya naman ako sa pag-online selling ko. Tsaka nakikita niyo naman na nagbabago na siya, di ba? Kunwari lang yun na nagpapakatino kasi may napapakinabangan sa'yo. Pero kapag wala na, tatawanan na lang kita kapag nangyari na. Ano ho bang ibig niyong sabihin? Nakikita mo ba ngayon yung magaling mong boyfriend? Umalis ba siya? Oo! Kanina pang umaga. Tingnan mo kung anong oras na. Hindi pa rin nakakabalik. Ha! Sinasabi ko sa'yo, may ibang ginagawa yung lalaking yon. Huwag niyo nga hong pag-isipan ng ganyan si Rafi. Tingin ko, may iba nang kinikita yon. Kaya kung ako sa'yo, gumising ka na dyan sa kahibangan mo na magkakandara pa para sa'yo yung kagaya niya. Binata pa si Rafi at marami pa siya makikilalang babae na mas bata, mas sariwa at wala pang anak. Makapagsalita naman ho kayo, Nay. Parang hindi niyo anak yung sinasabihan niyo. Aba nagsasabi lang ako ng totoo. Lah, babe, nandito ka na pala. Oh, kakarating niya nga lang. Nauna pang makauwi sa'yo. Naimbitahan kasi ako nung kaibigan ko. Birthday niya ngayon kaya nagpainom siya. Halata nga. Nay, pwede ho bang iwan niyo muna kami? Siya sige. Matutulog na rin naman talaga ako. Good night, Nay. Good night ka pa. Kala mo naman may maganda sa gabi. Diyan na nga kayo! Sungit talaga ng nanay mo, no? Sa bagay, ganun ata talaga kapag menopause na. Bakit hindi ka nagpaalam na may lakad ka pala ngayon? At talagang uminom ka pa, ha? Alam mo ba kung ilang taon na ako? Hindi yung edad mo ang pinag-uusapan dito. Alam ko. Pero sa edad kong to, hindi ko na kailangan magpaalam kahit kanino. Magulang ko nga, di ako pinagbabawalan eh. Pero sana man lang, sinabi mo sa akin kung saan ka pupunta. Hindi naman kita pagbabawalan, Di mo nga ako pinagbabawalan pero nag-aaway naman tayo tuwing uuwi ako. Kaya mas mabuti nang di mo alam. Gaya ngayon, na-surprise ka. Isip bata ka talaga, no? Bata naman talaga tingin mo sa akin eh. Di mo nga ako pinagkakatiwalaan kahit sa ganitong lakad lang. Ikaw lang yung nag-iisip niyan. Ang sa akin lang naman, ipaalam mo sa akin kung saan ka pupunta. Para hindi ako magtaka na wala ka rito. Kung di pa sinabi ni nanay hindi ko pa malalaman na umalis ka pala. Ano pa bang ipinuputok ng butsi mo? Nandito na ako. Nakauwi na ako. Mga kaibigan mo lang ba talaga yung kasama mo? Ayun. Nasabi mo rin yung gusto mong tumbukin kanina pa. Iniisip mo may kasama akong babae? Di tanungin mo yung mga kaibigan ko kung wala kang tiwala sa akin. Wag na. Hindi rin naman magsasabi ng totoong mga yon. Ay, dami mo sinasabi. Alam mo, bahala ka. Isipin mo kung ano gusto mong isipin. Basta ako, matutulog na ako. Malalaman ko rin kung nagsasabi ka nga ng totoo. Papa Dudut, kahit madalas kaming magkaaway ni nanay, ay naniwala ako sa sinabi niya na may ibang ginagawa si Rafi. Hindi kami nag-usap ng boyfriend ko ng gabing yon hanggang kinabukasan. Nagkausap lamang kami ulit noong kailangan na namang magpadala ng pera para sa pamilya niya. Sa pagkakataong yun ay parang ang bigat-bigat na para sa akin na maglabas ng pera. Bukod kasi sa 5,000 na ipinadala ko sa nanay niya, ay humingi pa siya ng 2,000 sa akin.
Ang sabi niya ay gagamitin niya raw sa pag-a-apply niya. At noong mga sumunod na araw ay napansin ko na napapadala sa talaga ang paglabas ni Rafi. Kapag nasa bahay naman ay nahuhuli ko siyang pangiti-ngiti habang nagtatype sa cellphone niya. Makalipas ang isa pang buwan ay natapos na rin ang pagiging tambay ni Rafi. Medyo nalungkot nga ako noon dahil alam ko na kapag may pera na siya ay aalis na siya sa bahay. Nasanay na rin kasi ako noon na magkasama kami sa isang bubong. Yung tipong hindi na namin miss ang isa't isa dahil pag uwi ko naman ay nandun na siya. Pero nagkamali ako. After 2 months mula noong magkatrabaho ulit siya ay hindi pa rin siya umalis sa bahay. Pero halos hindi na kami nagkikita. Kadalasan ay madaling araw na siyang umuuwi at kung ano-anong dahilan na lamang ang sinasabi niya sa akin, Papa Dudut. Dahil doon ay mas talong lumakas ang hinala ko na may ibang babae na nga siyang kinikita. Ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, magaling magtago ng kalokohan si Rafi. Kahit na nakikialam ako sa cellphone niya ay wala akong nakikitang kakaiba. Pero ang ipinagtataka ko lamang ay lagi naman siyang naka-online. Pero noong tingnan ko ang messenger niya, 3 months ago pa yung latest conversation doon. Napaisip tuloy ako bigla. Bukod sa napapadalas na paglabas-labas ni Rafi ay unti-unti na ring nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Parang bigla na lamang siyang nanlamig. Sinadya na rin niya noon na umuwi ng 10 oras ng gabi dahil alam niyang maaga na akong natutulog. Siya na kasi ang nagpapadala sa nanay niya kaya hindi ko na kailangang magdoble kayod ng time na yon. Pinagsabihan na ako ng nanay ko nang tumagal pa si Rafi sa bahay tapos ay hindi naman siya nakikihati sa renta at sa konsumo namin. Sa pagkakaalam ko ay umabot ng 20,000 ang sinasahod ni Rafi pero inuutangan pa rin niya ako. Gaya ng dati, dinadaan na lamang niya sa lambing ang tungkol sa pera ang pinag-uusapan. Hanggang isang araw, Papa Dudut, ay may nasabi sa akin si Tito Bong tungkol kay Rafi. Nakauwi ka na pala. Ganitong oras naman ho talaga ako umuuwi ah. Akala ko kasi magkasama kayo ni Rafi. Nakita ko siya sa labas kanina. Kala ko nga ikaw yung inaakbayan niya eh. Ano ho? Inaakbayan? Oo! Magkadikit na magkadikit pa nga eh. Kasing tangkad mo kasing babae saka halos magkasing katawan din kayo. Kaya akala ko ikaw talaga yung kasama niya. Tama ba yung narinig ko? Nakita mong may kaakbay si Rafi? Oo mahal. Bumalik kasi ako ng antibiotic sa parmasi eh. Tagal ko pa nga nakatambay dun eh. Hindi ko nilubayan ng tingin yung dalawa. Sigurado ho ba kayo na si Rafi yung nakita ninyo? Baka naman ho kamukha lang. Naku, malinaw pa tong mga mata ko. Kaya sigurado ako siya yun. Tatawagin ko pa nga sana pero baka istorbo lang ako. Aba, manluloko naman pala talaga yung boyfriend mo. Sabi ko na tama ang kutob ko. Huwag muna tayo manghusga hanggat hindi pa tayo sigurado. Mag-uusap po kami mamaya. Basta, sigurado ako na siya yun. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka. Pinagmamalasakitan ka na nga eh. Wala naman ho kung sinabi na hindi ako naniniwala eh. Gusto ko lang po muna makasiguro bago ko siya kumprontahin. Tama yun. Kumprontahin mo. At mas maganda kung palalayasin mo na rin. Palamunin lang naman yun dito eh. Sa inyo pa talaga nang galing yan ha? Bakit? Hanggang ngayon ba, palamunin pa rin ang tingin mo sa akin? Alam niyo na ho yung sa sarili ninyo. Hindi ko na ho kailangan pang sabihin. Nagsisimula ka na naman, Nieves, ha? Pag nagkataon pala na niloloko lang ako ni Rafi, pareho na tayo, Nay. Anong pareho? Hindi pa ho ba halata? Pareho tayong alipin ng pagmamahal. Pareho tayong uto-uto. Hoy! Wag mo nga ako igaya sa'yo. Mas tanga ka kumpara sa akin. Huwag yun na nga akong itanggi. Halata na nga eh. Kasi nandiyan na sa tabi niyo yung patunay na naging uto-uto rin kayo.
Kaibahan nga lang, mas matagal yung sa inyo. Yung sa akin, tatapusin ko na kapag napatunayan kong niloloko lang ako. Hoy, magdahanda ka dyan sa sinasabi mo. Palamunin lang ako pero hindi ko nilokong nanay mo. Paano ka nga magloloko wala ka namang pera? Sino ba namang babae ang magkakagusto sa lalaking ultimo brief, hindi makabili kasi mas pinili pang maging tambay? Sumusobra ka na! Neves, ano ba? Tumigil ka na nga! Hanggang kailan niyo ho ba ako patatahimikin, Nay? Dapat lang naman na marinig ni Tito Bong lahat yon. Buti sana kung wala kayong anak. Okay lang na maging tambay siya Kaso nga hindi. Inasa niyo lahat sa akin. Bakit? Dapat lang naman natulungan mo kami. Sa hirap ng dinanas ko noon, maigapang lang ang pag-aaral mo, hindi mo kami pwedeng pabayaan. Lalo na ngayong tumatanda na ako. Wala naman ho sanang problema kung ikaw yung susustentuhan ko. Pero yung nagpapalamon ako ng isang malaking tamad, aba Nay, ibang usapan na yon. Bakit kaya hindi mo yan sabihin doon sa boyfriend mong hingi ng pera sa'yo? Mas malala pa nga yung sa akin. Pinirahan ka na nga, pero ipagpapalit ka rin pala sa mas bata sa'yo. Papa Dudut, sa kabila ng mga masasakit na salitang binitawan ko kina nanay at Tito Bong, ako pa rin noon ang talo. Sobra akong nasaktan at doon pa lang sa ideya na ginamit lamang ako ni Rafi. Paniwalang paniwala kasi ako na mahal ako ng boyfriend ko. Hindi ko nakita yung posibilidad na niloloko lamang ako ng taong minahal ko ng sobra. Si Rafi na sana yung gusto kong mapangasawa at nai-imagine ko na nga noon kung gaano kami kasaya kapag nagkaroon na rin kami ng sarili naming mga anak. Pero nasira lahat ng yon dahil sa mga sinabi ni Tito. Kahit galit ako sa kanya at naiirita ako sa mga katamaran niya, aaminin ko na naniwala din ako sa mga sinabi niya. Mahirap tanggapin kaya pinipilit ko pa rin ang sarili ko noon na baka kamag-anak lamang ni Rafi yung kasama niya noong makita siya ni Tito Bong. Umasa ako na mali yung iniisip ko. At para masagot lahat ng tanong sa isipan ko ay hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Noong araw ding yon ay hinintay ko nang makauwi si Rafi at sa tagal kong naghintay, Papa Dudut, mas lalo lang lumakas ang kutob ko. Na tama nga ang naiisip ko noon, Papa Dudut. Ginabi ka na naman Ano ka ba? Nakakagulat ka naman, babe. Bakit mo kasi pinatay yung ilaw dito sa kwarto gising ka pa naman pala? Sagutin mo yung tanong ko, Rafi. Bakit ka ginabi? Saan ka nang galing? O anong klaseng tanong yan? Natural sa trabaho. Nag-overtime ako. Talaga? Overtime? Nakita ka nga ni Tito Bong kanina bago siya umuwi. Maaga kang nag-out sa trabaho. Hindi ka nag-overtime kaya huwag kang magsinungaling. Ay, ano na naman bang issue mo? Anong issue ko? Yung babae mo! Anak ng toko naman ang kulit mo. Wala nga akong babae. Paulit-ulit ka. Utang na loob, Rafi. Umamin ka na. May nakakita na nga sa'yo tatanggi mo pa? PDA pa kayo ha? Napakalandi mo talaga. Sige, mas mabuti pa ngang aminin ko na lang para matapos na to. Total, sawang-sawa na rin naman ako dyan sa pagbubunganga mo. Oh, may iba na akong girlfriend. Mas bata, mas maganda, mas masaya sa kama. O ano, okay ka na? Hayop ka? At talagang proud ka pang sabihin yan sa akin? Eto gusto mo, di ba? Ginusto mo to kaya binibigay ko sa'yo. Tsaka sa una ka lang naman masaya sa kama eh. Pero nung tumagal-tagal na parang naging nanay na kita. Kaya mas mabuti pang tapusin na lang natin to. Pwes, lumayas ka na rito! At wala kang dadali ni isa sa mga binili ko para sa'yo! Sira ulo ka ba? Binigay mo na yung mga yun eh, kaya wala nang bawian. Anong wala? May bawian, Rafi! Sa ginawa mong panloloko, wala kang makukuha na kahit na ano mula sa akin! Yan! Di lumabas din yung tunay mong kulay. Tama lang na walang matira sa'yo kasi wala kang utang na loob! Utang na loob na naman? Lintik na utang na loob yan.
Di na natapos-tapos. Kung makikipaghiwalay ka sa akin, ibalik mo lahat ng ibinigay ko sa'yo. At yung utang mo, ibalik mo sa akin bukas na bukas din. Pati yung mga pinabili mo, hindi mo pwedeng dalhin sa pag-alis mo rito. Magbayad ka rin ng renta sa pagtira mo rito, ha? Buisit ka! Mas buwisit ka! Kung umarte ka dyan, kala mo dalaga ka nung naging tayo ah. Para sabihin ko sa'yo, patuyot ka na. Matanda ka na, wala nang magkakagusto sa'yo, tanga. Hubad! Ano? Ang sabi ko, hubad! Hubarin mo lahat ng suot mo kasi sa akin din galing ang mga yan! Tatanga-tanga ka ba? Ganyanan talaga? Ba't ipahuhubad mo pa tong suot ko? Baka pwedeng bayaran ko na lang to. Lakas mo naman makagago eh. Huhubarin mo o ako pang gagawa nun para sa'yo? Hayop pa. Maghintay ka. Ibabalik ko sa'yo lahat ng binili mo. Huwag kang mag-alala. Pati brief ko, isaksak mo sa baga mo. O kaya isalpak mo dyan sa bibig mo, gawin mong busal nang manahimik ka na. Grabe ka. Kung alam ko lang na ganito mararanasan ko sa'yo, hindi na sana kita pinagtanggol nung binastos ka sa office. Sa ginagawa mo ngayon, pinatutunayan mo lang na kabastos-bastos ka naman pala talaga. Dapat lang pala sa'yo ka. Ikaw ang bastos! Nagsisisi ako na pinatira pa kita rito! Wala kang kwenta! Ikaw ang walang kwenta. Mas mabuti pa nga sana kung nirentahan mo na lang ako para maging boyfriend mo. Mas katanggap-tanggap pa yun. Pero yung tutulungan mo ako tapos babawiin mo rin lahat? Hindi pang tao yon. Hayop lang ang gumagawa nun. Kaya pag alis ko rito, ipatingin mo yung utak mo. Mukhang may sira na eh. Ang dami mo pang sinasabi! Umalis ka na rito! Bilisan mo! Papa Dudut, tama naman si Rafi sa sinabi niya na sana ay nirentahan ko na lamang siya para maging boyfriend ko. Mas mabuti pa nga sana kung gano'n na lamang ang mga nangyari para hindi na ako nag-invest pa ng feelings para sa kanya. Dahil sa galit ko ay nagawa kong magpakababa sa pagbawi ng mga gamit na ibinigay ko sa kanya. At para wala na ring gulo ay naghanap ng mauutangan si Rafi para mabayaran lahat ng mga utang niya sa akin. Dahil hindi rin maayos ang relasyon ko noon sa pamilya ko ay umalis muna ako kasama ang anak ko. Nangupahan kami sa isang apartment na malapit lamang sa trabaho ko. Kumuha na lamang ako ng kasambahay na mag-aasikaso sa anak ko habang busy ako sa pagtatrabaho. Sa unang pagkakataon sa tanang buhay ko ay naging makasarili ako. Hindi ko pinansin ang paghihingi ni nanay ng pera. Hinayaan ko sila na gumawa ng paraan para makahanap ng pambayad ng renta. 3 buwan din akong napalayo noon sa pamilya ko. At sa panahong yon ay doon ko napagtanto na nagkulang din naman ako at marami din akong nagawang pagkakamali. Sa ngayon ay nagkaayos na kami ni nanay at Tito Bong. Nakahanap na rin si Tito ng trabaho. Natanggap siya sa isang factory kaya kahit papaano ay nakakapag-abot na siya kay nanay. Hindi na nila ako inuobliga ngayon na magbigay sa kanila pero dahil mahal ko silang lahat, ay hindi na ako naging maramot. Hindi na rin namin kailangang magbayad ng renta dahil nakapagpatayo na ako ng bahay para sa amin ng pamilya ko. Tungkol naman kay Rafi ay hindi na kami nag-usap pa pagkatapos niyang bayaran ang mga utang niya. Pero may nakapagsabi sa akin na nagseryoso na raw talaga siya sa bago niyang girlfriend. Ako naman ay single pa rin hanggang sa ngayon pero masaya na ako na ganito ang buhay ko kasama ang anak ko. Mas magaan, mas malaya, at mas mapayapa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Wala po kaming pinapalampas na kwento sa Barangay Love Stories dahil bukod sa mga magagandang kwento ninyo, ay magagaling din po ang inyong mga voice actor na nagbibigay buhay at kulay sa inyong kwento. Maraming salamat po sa Barangay LS na mananatiling number 1 sa puso namin forever. God bless po, Barangay LS, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Nieves. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.